welcome back to my channel. It's me, your Maybelline Diana. And yeah, for today's video guys, mag-DIY photoshoot tayo plus review or wear test itong Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless na foundation. I'm in the shade 120. So samahan nyo kami guys for today's vlog. And I'll link down below kung paano ko pala na-achieve itong look na to. Kung interesado ka dito sa video na to, please keep on watching! Ayan guys, so nalagyan na natin siya ng kalahating tubig and mag-aayos muna ako para start na natin mag-photoshoot and itest na natin yung Maybelline Fit Me Concealer or Foundation natin. So ayan guys, yung setup natin for today. Gamit ko is cellphone lang and yung tripod. And let's go guys, simulan natin itong ating vlog for today. Itong ating DIY photoshoot. So let's go! So ipapakita ko lang sa inyo yung ating props na gagamitin. Ito yung mga plastic petals na binili ko. 6.50 MOP ko lang siya binili. So, bumili ako ng 2 box. And itong ating bath bomb galing sa Victoria's Secret. Ayan. So, matagal ko na itong binili. So, this is the time para gamitin natin siya. And nakasale ko lang yung binili. Next naman, ito yung 2-piece na isusuot ko, color red, para mag-match na lang siya sa petal. So, inaantay ko lang yung ating photographer kasi naglalaro siya. So, yeah, let's go. So, ayan guys, no. Yan na yung ating fake or plastic petals. Yan yung ginawa ni Andrew sa aking hair. Nilagyan niya ng petals. Hi, babes. Si effort. So, continue ulit yung ating DIY photoshoot. Okay. Okay. So, tapos na tayo dito. Tanggalin ko na yung aking hairstyle. So, yan guys. Tapos na tayo dyan. So, uupo na ako doon sa kama. Pipicture lang. Suot ko lang mga pantulog lang, guys. Galing sa 68 na siya. Ayan si Andrew. Supportive, happy. Ayan siya. Thank you very much. So, let's go. Okay. So, tapos na tayo nag-picture dito sa kama. Ayan. And ito yung window natin. Gamit ko lang, again, yung aking iPhone 11 Pro Max. As wala tayong ilaw. Natural lightings lang yung ating ginamit. And yung ilaw nitong kwarto na to. So, yeah. Di pa tayo sa banyo. Magpapalit muna tayo ng damit. Okay? Hey guys, so yan, nandito na tayo sa bathtub. Babagsak. Oh my god, bumabagsak sila, besh. Oh? Okay na. Go! Ooh. Color, ano siya? Blue, green. Okay lang ba yun? Nandito na ako. Hindi siya naman. Oo. So, yan. Nagiging kulay blue-green na yung ating tubig. And guys, no? Naglalaro siya, guys. Okay ba, besh? Tingin nga, tingin. Oo nga, malambot na siya. First time namin gumamit or maglagay ng ganyan sa bathtub, yung ano yung binili ko na ano. Ganyan pala yung experience niyang bath soap na yan. Ala ka, parang ang dumi niya, besh. Parang nangitim yung tubig ko. Ayan, so nag-red na 2-piece lang ako para matchy-matchy sa petals. Dapat pala hindi na natin niligyan. Pero carry boom na. So magbabandaw na tayo. Lublob na natin yung ating mukha. Lang hirap. Yan, ganyan. Tapos lagay mo yung flowers. Side muna. Ayan, picture mo na kami. Go. Okay na.
Ayan guys, so tapos na tayong mag-pictorial. Natanggal na yung ating pilik mata. Tapos yung sticker ko, ayan, nandyan pa din siya, hindi pa rin siya natatanggal. Yung napansin ko ngayon sa ating Maybelline, ayan, andyan pa siya mga sis. Yung lipstick ko, dito natanggal lang dito. Gamit ko dito na curly line na yung soft suede. Tapos yung eyeshadow ko, ayan, okay pa naman siya. Yung kilay ko, okay pa naman. So far, so good. So, yun lang guys yung video natin for today. Sana nag-enjoy kayo. And ipapakita ko na yung mga pictures na nakuha ng asawa ko. So, again, maraming salamat sa aking mister na super supportive. And salamat sa picture na to. Yun lang. Thank you guys for watching and I'll see you in my next video. Woo!